Yan, let's now try solving our original example. Ito. Solve natin ito using dynamic programming. Our previous problem or our previous example, yan, is ito. Yan. Ito yung ating previous example. Meaning to say, ang ating mga table dapat should be F, A, B, C, D, E, F, G, H. Yan. Then, let's get our F values. Let's start with H. Start tayo kay H. Si H, syempre, ay 0. We could get it by putting 0 there. 0 muna natin sila lahat. Yan. Si F ay 0. Yan. On our next cut, dito na din. Ang susunod nating cut could be like this one. Pwedeng ang cut natin na ito. We could cut it into, pwede natin siya i-cut into, ilang bang stages to. We could cut it 4 stages para ma-solve natin siya. Yan. For example, let's go with G and F. E di start tayo kay G. Si G ay pwede, saan pwede manggaling si G? Si G ay pwede manggaling kay H. At siya ay pwede din manggaling kay F. Diba? As you could see, pwede siya manggaling kay H, pwede siya manggaling kay F. Yan. Ibig sabihin, ano pa pwede natin gawin? The FG is equivalent to the minimum value of 6. Pwede siyang 6 or 2 plus F. Diba? Could be 6 or 2 plus F kasi may value to eh. Diba? Eh, hindi pa natin alam nga kung ano yung value ni F. Diba? We could get F naman. Si F naman is 3. Diba? Si F naman ay equivalent sa 3. Ito, si F ay pwedeng galing kay 3 or pwedeng galing siya kay dito. Galing siya kay 2 plus G. Diba? Ano pa pwede natin gawin? Pwede natin gawin ay si F, ang pinanggalingan niya ay 3 kasi siya yung lower eh. Diba? Tapos ito, pinanggalingan niya ay 3 din. Diba? So, you could see. Wait lang. Saan ba tayo? Yan. Ordinal dito lang. Yan. Pag si G ang ginamit natin, it could be 6 or 2 plus 3. Diba? Saan nakita? Delete nga muna. Tanggalin nga muna natin ito. Pag ginamit natin, pag kinuha natin si G, dalawa lang yung pwede niya panggalingan. It could be 6 or 2 plus 3. Or 2 plus F. Ang F kasi natin ay 3. Diba? Ibig sabihin, F of G could be 6 or 5. 6 or 5. Ibig sabihin, we will be choosing 5. Si G daw ay 5 galing kay F. Kasi ito yung pinili natin eh, galing kay F. Kapag siya ay 6, hindi galing kay H. Diba? Kaso siya ay F, kaya siya ay 5 galing kay F. Si G naman is 3 could be si sorry, ito ay F. Ito ay F. Yan. Si F could be coming from 3 and could be coming from 2 plus 6. Ibig sabihin siya ay, ang pipiliin natin ay F is equivalent to 3. Kasi may yun yung mas maliit eh. Dito mas maliit ay 5. Kaya 3 coming from H. Yan. Sana po wag malito. Sana po wag malito. Copy natin ito. Yan. We could now cut again. Pwede tayong mag-cut ulit. Na-cut na natin to kanina. Na-cut na natin to kanina. Itong portion na ito. We could cut this portion naman. Cut naman natin tong portion na to. Copy natin ulit. Yan. Let's cut this portion. Paano natin i-cut yung portion na yan? Si D. Si D ay pwedeng manggaling kay 6, kay 3, at kay 4. Diba? Si D. D could come from 6, 3, and 4. Ibig sabihin, you could get the formula of FD is equivalent to 6 plus F, 3 plus G, and 4 plus E. Yan. Si E, kasi may pinanggalingan pa siya,
it could be coming from 6 plus G. Yun lang naman na pwede niyang pinanggalingan. Sir, pwede po ba itong gamitin na pupuntahan niya or panggagalingan niya? Hindi, kasi siya ay nasa left portion. Parang, di ba, ang ating path ay from here to here. Ang pwede nyo lang i-consider ay yung mga values dito sa pahiga. Ito kasi, nagkataon na siya ay pwede kasing pantay sila. Depende yan sa pagkakadrawing. Yeah. But you could also consider it, pwede nyo din siyang i-add, pero siya naman ay negligible. Or baka lalo lang kayo malito. If we solve FE, 6 plus FG, we could see that G is 5. Meaning to say, FE is equivalent to 6 or 5. 6 plus 5. Yeah, 6 plus 5. And 6 plus 5 ng FE is 6 plus 5 is 11. 11 G. Sunod. If we solve this, f of f is 3, f of g is 5, and f of e is 11. Copying it, yung mga value dito sa table, and simplifying it, we could get 9, 8, and 15. Meaning, ang pipili natin ay yung pinakamaliit, pipiliin natin ay si 8. Diba? F of d is equivalent to 8 coming from g. Yan. Diba? Let's continue. Ang sunod naman natin pwedeng gawing cut ay ito naman. Itong cut na to. This could be our next cut. Lapit na. Copy ulit natin. Yan. That could be our next cut. Ang cut natin could be B. Si B, pwede siya manggaling sa 13 plus F at 2 plus D. Si C, pwede siya manggaling kay 2 plus D at 5 plus E. Diba? FB is equivalent to 13 plus F and 2 plus D. Then, si F of C, si C, ay pwedeng 2 plus D at 5 plus E. Diba? 2 plus D at 5 plus E. Yan. If we substitute the values of these functions, F, D, E, at saka D, we could get 13 plus 3 at 2 plus 8. 13 plus 3, saan galing yung 3, sir? Ito. Saan galing, sir, yung 8? Ito. Yeah. Simplifying this equation, we could get the values of 16 and 10. Ang pipiliin natin ay yung lowest, 10. Meaning to say, si f of b ay 10 galing kay d. Yan. Sana po ay nakaka-follow. Substitute naman natin si E. Si f of E is 11 at si f of D is 8. Simplifying the equation, we could get 16 and 10 also. So, alin, sir, ang pipiliin? 10. 10 siya galing kay D. 10D. Yan. Proceed tayo. Continue. Nandito na tayo sa ating last cut. Ito na yung ating last cut. Copy natin siya ulit. Yan. Sunod, anong sunod natin gagawin is si A. Si A naman could be coming from 3 plus B, 5 plus D, at 2 plus C. Diba? Yun lang naman yung pwede niya panggalingan. You need to say our formula is 3 plus B, 5 plus D, and 2 plus C. FB is, asan si FB? FB is 10, FD is 8, and FC is 10. Substituting it to the equation and simplifying the equation, we could get the values of 13, 13, and 12. Ang pipiliin natin ay yung smallest. Ibig sabihin, siya ay 12 coming from C. After nyan, edi tapos na tayo. Tapos na tayo. Kasi may sagot na tayo dito lahat eh. Our shortest route now is, nasan yung arrow? Copy natin. Shortest route natin ay si A.
papunta kay C. Siya ay A, pupunta siya kay C, di ba? Si C, pupunta kay D, di ba? Follow? A, C, si D ay pupunta kay G, si G ay pupunta kay F, at si F ay pupunta kay H. Yan. Di ba? A, C, D, G, F, H. Or A, C, D, G, F, H. Let's create lines. A daw, A to C, to D, to G, to F, to H. Yan. Diba? A, C, D, G, F, H. Getting the total of 2 plus 2 is 4 plus 4 is 8. How about 2, 2, 4, 8? Saan ba tayo? Hindi pala 4. 2 plus 2 plus 3. 2 plus 2 is 4 plus 3 is 7 plus 2 is 9 plus 3 is 12. Yan. Having a total distance of 12 units. And it should be equal with our value sa A or do sa ating pinanggalingan. Yan. It should be equal to our value here. Diba? Solving it using distrust algorithm, nakuha din natin ang ating distance sa A. Ang ating path is A, C, D, G, F, H. A, C, D, G, F, H. And we also got 12 units na distance. And our graph or our network path is equal to our network path also. Yeah. Using dynamic programming in solving different kinds of shortest route problem, whichever easy or complex, is a good way or a good tool for us to eliminate errors or misconceptions of the shortest route. Kasi there comes a time na medyo sobrang dami na niyan and you could not devise it using trial and error. Even this algorithm is too mathematical masyado. But you may use the two options, this algorithm or using the dynamic programming approach. In real life, you may use different kinds of methods. You could use this method, you could use distrust, and also you could use the traditional computation of trial and error. But comes a time na i-require kayo na to solve it using dynamic or using distrust, you now know how to solve it. And again, this following step is for everybody to eliminate possibilities of errors or mathematical errors. Kasi madami tayo kasing possibility methods na magkaroon or malaking possibility na magkaroon kayo ng errors. By that, I hope you've understand something and learned how to solve a shortest route problem using dynamic program. Thank you guys. God bless.